Welcome to Judy's Kitchen! Today, it's Seafood Day. Marami na tayong episodes that we featured beef or pork or ngayon naman, seafood. Crab and shrimps. Very simple recipe na I'm pretty sure meron din kayo mga sarili ninyong andar when it comes to butter garlic crabs and crispy suahe. Ito, napaka-basic. I just want to share kung paano yung recipe na ginagawa ko sa bahay when Johan is craving for crabs. Kasi she's a big crab. But did you know, I beg to disagree, hindi crab ang anak namin. Dahil ang crab, alam nyo ba, matatanda na sila. Kasi ang crab, sila ay lumabas during the early Jurassic period at around 170 to 200 million years ago. Kaya kapag sinabi sa'yo, alam mo para kang crab, masaktan ka kung hindi ka naman talaga crab. Pero, ang sarap ng crab. Kaya naman pala talagang hinahabol-habol at hinahanap-hanap sila kasi iba ang dalang hatid nilang kaligayahan. So ngayon, this are steamed already. Tatanggalin lang natin yung shell niya and I will show you how I make my butter garlic crabs. I have here an oven tray and my chopping board. Bakit ko ngayon pinatong yung chopping board ko? My brown chopping board is dedicated for cooked items. Kaya ako naglagay ng oven tray kasi dahil luto na siya, yung juices niya, once you open it, pag binuksan mo siya ng ganyan, ayan o, lalabas siyang lahat. And then, syempre, lalabas yung liquid niya. And ayaw mo namang masayang yan. So, okay lang na nasapunta siya sa chopping board kasi dadaling ko siya sa oven tray, gagawin ko pa siyang part ng butter garlic crabs kasi para sayang, hindi sayang yung juice niya. So, you just want to make sure na maibalik natin siya sa shell. Kasi pag sinutay natin yan with our garlic, lalasa pa siya. Ano yung binalik mo? Yung itlog niya, binalik ko sa shell para lang hindi dumami yung nasa chopping board ko. Kailangan natin ng pamukpok. Ito na lang ang gagamitin ko. Though may pamukpok naman talaga, pero ako kasi kapag ka nagsosotay ako ng garlic, syempre gusto mo yung medyo magka-crack ka na ng mga parts ng crab para yung butter and yung garlic papasok sa loob ng laman. Ay! Natalsikan ni. Ayan o. Gentle tap lang naman ang kailangan natin. Just so medyo mas madali siyang kainin pagka nasote na natin siya sa butter. Matalsik lang talaga siya. So, para walang sayang, di ba? Lahat yan, ilalagay pa natin sa butter garlic mixture. So, again, balik tayo sa crabs. And did you know that crabs can be all different sizes from 1 centimeter to 13 feet? Yun yung 13 feet yung Japanese spider crab. Ang Alaskan king crab somewhat halos pareho lang din ng lawak yan. So kung crab ka, ano ka? Talangka ka ba? Yung cute na malinamnam? O gusto mo yung Japanese spider crab, yung long-legged ka na mabilis? Ako parang gusto ko Alaskan king crab. Kasi gusto ko minsan sa buhay ko maging long-legged naman ako. Ayan. Ay, ang ganda ng crab na nabili ni Nonong. How do you choose crab ba? Well, Ano ba yun? Totoo ba yun? O ano lang? well, feeling ko yung term na Anecdotal. babae, lalaki, bakla na crab, nakasanayan natin siya. Pero sa ibang bansa, when I buy crabs, sinubukan ko yan eh. Bumili ako ng crab sa Amerika. Sabi ko dun sa kasi nagka-crab tayo, diba? Boiling crab. We asked if they have gay crabs, di ba? Hindi nila alam Hindi yung... na alam yung term eh. Natawa sila dun sa part na, do you have gay crabs? So ano ba yun? Is it true or anecdotal? Parang for the Filipinos, I would think, opinion ko lang to, it's more anecdotal. Ito ang lalaking crab, yung patusok. Ngayon yung babaeng crab, yung pabilog. Ngayon yung bakla, yung pabilog, tapos may patusok. So why do you choose again? We choose yung bakla kasi yun yung may maraming itlog, malaman, mataba. Is that 100% consistent though? Yes, more often than not, mataba ang mga baklang crab. Kinaklaro ko. Mataba at kahit baklang crab may itlog. Tawa-tawa sa Manay Ethel. Sinal kasi. Hindi kasi importante yan kasi pinagtawalan tayo nga sa boiling crab eh. I'm pretty sure naman sa ibang countries na Asian countries, mayroon din sila ibang term for when they're looking for that... The fat crab. For the fat crab. Anyway, crabs can walk in all directions but mostly walk and run sideways. So pwede din pala silang ganon?
Hindi lang ganun? I don't know. I've actually never seen a crab walk forward. Oo nga, because most of the time, we see them nakakulong na, tapos nakasipit na Or sila. kahit dito, yung crab dito around Bakawan, they move sideways. Oo, yung mga crab namin dito sa Bakawan, mahiyain. Pag narinig ka nilang dumadating, magtatago na sila. Ito masarap. Yan ang masarap na part. Okay. At alam nyo ba, ang crab, kaya ang dami-dami nila dahil pwede silang manganak up until 1,000 and 2,000 eggs at a time. 1,000 itlog o hanggang 2,000 itlog ang iiiri mo? Paano kaya yun? Ganun. May ininim na naman kayo sa akin. Binibigay ko rin naman no? So, ilalagay ko lang muna yung liquid dito. Going back to our crabs. Meron tayong mga alimasag. So, in Korea, they serve the alimasag ng raw marinated crabs. Masarap din yun. Nasubukan namin ni Johan. Ang mami ko, pag kumakain ng crab at saka ate ko, gusto lang nila steamed, tapos sausaw lang sa suka. Ganon din naman ang gusto ko. May mga araw naman na yun ang trip ko. Pero may mga araw din na gusto ko nagluluto ng butter garlic crab. May araw naman na nagluluto ako ng pepper crab, black pepper crab, kasi yun naman yung crab na gustong-gusto ni Rai. Dito panalo yung crab marites. Yeah, so ito para siyang crab marites. Parang. Pero hindi ko siya i-claim na recipe as ng crab marites kasi I'm pretty sure that's totally different. So when Johan learned na ang episode for today ay crabs, happy siya. No season 1 itong pagbabalik natin, people are asking, asan si Ate Johan? We shoot on a Sunday and a Monday and may pasok siya ng Monday and kailangan niyang bumalik ng Manila. Kaya may mga moments talaga na hindi siya nakakasama. Nag-shoot kami ngayon ng sem break niya, kaya kasama siya. Yay! Kumpleto kami today. Ganun talaga. Pag may kolehiyalan na, may mga bagay-bagay na kailangang i-consider. Okay, last crab. And then we'll start sautéing this na. Naalala ko dati si Tito Alfie, mahilig talaga siya sa crab. Tapos, pag galit na galit siya sa akin, pag bad trip siya sa akin, ang perfect ate yo! Ay, ang sarap. Okay, sa'yo na yan. Ito na, ititikman mo mamaya. Pag galit na galit sa akin si Alfie, papupuntahin niya ka sa unit niya, tapos may crab yan nakaabang. Habang pinagagalitan niya ako, pinapaghimay niya ako ng crab, tapos yung aligi nun, kailangan kong ibote habang tinatalakan niya ako. Tapos kakainin naman niya ng masaya. Siguro kasi dahil may kasama ng luha. Okay? Sinisimot ko lang yung napuntang itlog at juice ng crab sa chopping board. We'll start making our butter garlic crabs. Hindi ko talaga hiniwa yung yung shell niya, yung top niya, kasi pag plinate natin to, gusto ko siyang parang halos buo pa yung itsura niya. Pero pag tinanggal na yung takip niya, ay, hiwalay na pala sila. Parang magjowa lang, malalaman mo na lang hiwalay na pala sila. A little trivia about butter. Did you know ang butter has been with us for at least 9,000 years? Yes, ngayon lang dumami yung variations ng butter. May unsalted, may salted, may flavored butter, may cultured butter, butter fat, butter, may mga ganon, ang daming nangyayari. Para makagamit ng butter ang mga tao nung araw, they used to harness a dog, a sheep, or a horse sa isang treadmill para sila, habang naglalakad o tumatakbo sila, yun yung magpa-power ng pag-turn ng churning nila, ng pagproseso ng butter. Nung araw, meron pa yan parang butter churner talaga, kailangan mo siyang bambuhin para matanggal yung fat ng butter. And then, pag natanggal yung fat ng butter, yun na buong mold na yun, yung buong solid na yun, i-mold na nila yun as butter, then lalagyan na nila ng salt. Galing lang naman yan sa milk. Dahil napaka-precious ng butter nung araw sa mga ancient Norsemen, pag namamatay sila at ililibing sila, naglalagay sila ng isang tub full of butter to take with them into afterlife. Alam mo ba yun, Bob? Hindi na kwento ni Thor sa akin yan. Ito si Thor, alam mo, nagkikeep ng secrets. Yeah. Well, di bale, I'll ask Loki. Oo ha, sabi mo sa kanya, is it true? Okay, so we'll add 3
whole unsalted butter. Again, always use unsalted butter when cooking kasi mas madaling magdagay ng alat kesa magbawas ng alat at some point. Ito yung butter na sabi nga ni Julia Child, butter makes the world go round. Butter, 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 butter. So why not use a lot of butter? Okay, one tip that I want to give, when you use a lot of butter, lasamahan nyo lang din siya ng cooking oil para hindi masunog yung butter. Medyo, this will just take time. Okay, so habang hinihintay nating matunaw yung butter natin, why don't we move on to mixing our shrimp? I have here my suahe. Woohoo! Wihee! Pag may maliit pa kayo dito makita, bongga din. Eto kasi, gusto ko lang siyang i-deep fry ng todo-todo kasi para wala nang himayan. Kasi todo himay na tayo mamaya sa butter, sa crab natin. Pag crispy na natin yung suahe, as in, sausaw suka, mahuli taya. Ganon. We have here cornstarch. Lalasahan na natin siya. Our white pepper, granulated garlic, onion powder, and salt. A lot of salt. Tignan mo, para mauuna pang maluto yung shrimp natin. Pag hindi pa rin tunaw yung butter natin, unahin na natin lutuin yung shrimp. Okay, guys? Kasi para umaandar na ang trend. Some more salt. You want it to be salty but not super salty to the extent na parang magkakasakit na kayo sa bato. Yung sapat lang na pag sinawsaw nyo siya sa suka, may alat pa rin siya. Okay. Okay na yan. Now, isasama lang natin yung shrimp natin dito. You just coat everything there, unpeeled, kasi nga, i-deep fry natin siya. Gustuhin ko man siyang hawakan, nag-iingat lang ako kasi meron pang tusok-tusok yung ulo niya. Masakit din kasi matusok nung ng hipon eh. Nadali na ako niyan, yung sima ng hipon. Ha? Nadali na ako ng sima ng hipon. Oo, sima. Ayun. So, ang hipon naman, dahil mabasa-basa pa siya, kusa namang didikit yung coating natin. Yung trabaho ng cornstarch, siya yung magpapakrisp up dun sa hipon natin. Ayan na. Dahan-dahan lang. Sabihin na naman nila, sabihin ng mga viewers, ay, nahilo na yung hipon. Actually, nahilo na talaga siya. Parang nahilo yung salmon nung ginawa ko yung sushi cups. Ay, bakla. Ayan na. Unahin natin itong shrimp. Shrimp pa rin ang unahin natin. Because may buo pa akong butter. And pag nilagay ko yung garlic dyan na hindi pa fully melted yung butter, hindi magiging pantay yung distribution ng heat. So we have to wait for all the butter na mag-melt. Okay? Batch lang. Iba-batch lang natin yung luto. Kasi una-una ayoko mataranta. Pangalawa, gusto ko talaga silang magkaroon ng chance to let go of each other and say goodbye to their worries and all. Parang one seat apart ba? There you go. Okay, balik tayo. Kailangan mainit na mainit yung mantika. Kasi pag hindi mainit yung mantika, hindi masya-shock yung balat, hindi siya magki-crisp up. So it's very important na pag nahango niya na yung first batch, you have to make sure babalik siya sa tamang temperature para magiging mainit uli yung mantika pag nag-second batch tayo. Saka dyan. Ay, bakla. Okay, sorry. Hindi ka pa ready. Ayaw mo na minamadali. I'll give you time. Baba, parang masarap ipulutan to, oh. Ito, yung pwede mo nang kainin talaga dapat lahat. Hindi mo na siya babalatan. Yun yung goal. Kaya ang suggestion ko, if you can find smaller sizes ng suahe, ito medyo malaki pa eh. Yung smaller sizes ng suahe, yun yung mas ire-recommenda ko talaga. Okay? Just wanna make sure that ma-drain yung mantika. So we will put this sa cooling rack. Tikman niya natin kung crispy yung ulo. Sarap. Sarap. Fighting! So, lipat muna tayo sa ating butter garlic. Melted na lahat ng butter natin. We'll add all the garlic. Everything. This is around 3 cups of garlic. Yes, kasi kung hindi ganyan karami ang garlic, bakit ba natin siya pinangalang butter garlic crab? So, dapat equal billing siya. It will take time. It's okay, kasi meron pa tayong shrimp na inaasikaso.
Okay, balik tayo sa shrimp. Aha, ano nangyari? Pahay naman siya. Oh, baby! Gutom ka na? Yes, go! You get yung first ano natin. Ito. Ay, ito. Andun yung suka if you want. Ay, di ka pala nagsusuka, no? Yeah, there. The head first. Para... Go! Takot ka sa ulo ng lipon, anak. Why? You don't eat shrimp? I eat shrimp, but like not. Not the head. Ah. But it's crispy. You can eat It's it. gonna be very tasty. How's it? Strange. Too fishy. Too seafoody. Is it too shrimpy? Ano? You want more? Ito pa, anak. Gusto niya nang kainin yung crab nang hindi pa nalalagay sa butter. Now, habang hinihintay natin na medyo maluto yung garlic natin, hindi ko naman siya gagawing super brown. Just enough na simmer siya. Binabalatan mo pa rin? Hindi niya kaya kainin ng buo. You have to try to eat it whole. Ito yung suka lang. Medyo maanghang yung suka. Wow. Weird. But it's good. Si Johan, nung baby pa siya, siguro around 3, 4 years old, nagluluto ako sa bahay ni Rai sa BF ng shrimp thermidor. Chubby little baby, pumunta sa kusina, nakabalat lahat ng hipong ko, ng prawn ko, nang walang lasa yun, ha? Pumasok sa kusina, lumabas, may dalang isang malaking hipon, kinain ng walang lasa. Tapos nagustuhan na niya, every time babalik siya sa kusina, kumukuha lang siya ng 1, 2 pirasong hipon. Hanggang sa yun na yung nakalakihan niya, yung walang lasang hipon. Yung na-appreciate niya. Si Johan ba yung sinimula natin pakainin ng kalamansi ng baby? Yes. Tas ngayon, lahat ng kailangan niyang kainin, lahat ng gusto niya kainin, kahit corned beef o hotdog, or basta laging may kalamansi. But we did that to all our kids, di ba? Yes. Introduced sour. To all our babies. Ano ba yun? Alam ko ginawa natin yung pampaganda ng palate ng bata. May nag-advise sa atin di ba? Oo, isa Introduce yun. Sour. Once Johan started eating solids, Around binanatan natin 8 ng months. kalamansi. Yes, 8 months. Pampaganda raw ng palate ng bata yun. Yes. Pero ang nangyari kay Johan, gusto na lang niyang kalamansi. Kalamansi in anything. You encourage your kids to try out different types of food kasi para mas ma-enjoy nila ang pagkain sa labas, pag-explore ng ibang bansa kasi na-appreciate nila yung culture, yung food. So, ngayon sa aming 3 anak na-realize namin ni Rai na buong-buo na yung palate nila. Kaya na nilang maging experimental when it comes to food. So, this is chicken powder. This is a foolproof na malinamnam na recipe, chicken powder. Pepper. Lalagyan ko to ng maraming pepper para ma-achieve ko yung gusto ni ate na butter garlic at ma-achieve ko rin yung gusto ni daddy na peppered crab. So, kapag gusto niyo ma-achieve yung peppered crab, you really have to use yung freshly ground black pepper, yung sa pepper mill. Huwag yung nakapakete kasi hindi na siya fresh. You want to get the freshness of the black pepper. So hanggang maumay ka, kakaikot ng pepper, gawin mo dahi. Kasi ganun talaga yun. O kaya, meron namang spice grinder, yun na lang. Spice grinder, sabi ko hanggang manabang ako malapit na ako manabang. Okay, pwede na yan. Kasi baka masunog na yung... Okay. Now, na nagsisimmer na, kukulong-kulo na yung garlic ko, alam kong pwede na siya. Happy ka dyan, lab? Yes. May ipi-plate pa ba tayo? Yeah. Now, we add first the juice of the crab. You see that? Oh, you want that. Now, ilalagay na natin yung laman. Yung iba, nilalagyan pa to ng oyster sauce. Nilalagyan pa to ng mga soy sauce. But I just want it to be a pure butter garlic recipe. Uy, may ready ng maghimay. You wanna get some cracker at the back, my love? Tsaka panungkit?
Woohooy! Ang saya. Okay, now, you just wanna make sure na yung garlic sa ilalim, makoat lahat yung crab natin. Yan, no? So, hindi ba nakakatakam? Hindi ba masarap tong i-lunch? Hindi mo masarap din tong i-dinner? Bye! Oy, Daddy, tignan mo yung panganay. So, lalagay lang natin yung takip, pabalik. Para lang mag-heat up siya and maluto pa yung malagyan ng butter garlic yung takip. Kasi iyan yung gusto ni ate na sinisimot-simot niya. One more. Toss. Ay. And I like steaming my crabs first. Kasi para at least alam kong luto na siya. Para hindi ko siya kailangan lutuin na matagal with the garlic kasi may tendency na masunog yung garlic pagka hindi sila sabay-sabay na stinim. Ayan, I think we're done. I really think we're done. We're gonna plate this already. Yes. Natutulala si Yawan. Natutulala ang anak namin. Okay. Meron siyang gustong tanong sa'yo. Yes, what do you wanna ask? Mama Ethel? Yes, what do you wanna ask? No, because when I was outside a while ago, they told me to wait for an episode kasi you and Dad were talking about my curfew. Yes. Oh, yes? I have no problem with my curfew. At least pinapayagan akong lumaga. Yes. Yes. We build responsibility first, right? And disiplinado naman po ang mga anak namin. It's just that stricta lang talaga. Who's more strict? Oh, Who's more strict, daddy or mommy? Or pareho lang? Or magkaiba? depends. Depende sa kasalanan, ano? Yeah. Depende sa issue na lang. Para masyado mabigat yung term na kasalanan. Ay, okay, ipi-plate natin ito, anak. Hindi na siya Okay, we'll get our shrimp, crispy shrimp first. See, ang simple lang. And we'll put our sinamak here. Dahil nga medyo malaki itong hipo na nagamit natin, hindi siya masyado nag-crisp up. But if you use yung maliliit, at sa mainit na mantika nyo talaga siya deep fry, makukuha nyo yung sinasabi kong crispy effect ng crispy suahe natin. So that's one. But it's still good. Okay pa rin siya. Now our crabs. Yung na-excite na rin akong kumain, nadamay ako kayo. Oh. You want to try harder. Na medyo mabuo siya. Ayan. It's just nice to plate yung crab ninyo ng medyo presentable naman siya. Para lang cute, di ba? Lalo na kung may okasyon naman. Yung mga extra na... Okay, can you get me your plate, love, there sa ilalim? Nice. O, diba? Ayan ha. Nakaano na sa'yo. Okay. You can have lemon there and squeeze some lemon. Ito na yung pinakamasarap na part. Ilalagay natin ngayon yung butter garlic sauce sa crab. Tapos, iyan, yung sobra, pwede nyo ilagay sa mangkok kasi para yung guests ninyo can have the option to add at least chili garlic or Tabasco or lemon or gusto nilang as-is lang tapos ilalagay sa kanin. Bakit hindi? And make sure na yung mga laman, yun o, para buong-buo ang tinatawag na butter garlic experience. Woohoo! Ayan. Kung hindi pa ba naman talaga natin maitawid yung pamagat niyang butter garlic. Happiness! And so for color, maglalagay lang tayo ng spring onions. Dada, you want daw? I can taste. And there you have it! We're done! Ano ba? Crab, crab, crab it is! Shrimp. Gusto mo, Dad? Not really. Is it crispy? I'll stick with this. Mmm! Sarap. Sarap. Thank you.
Hee. Good stuff. And so, there you have it. 2 simple seafood recipes. We have the crispy suahe at butter garlic crab, which I'm pretty sure you already have your own recipes at home. But why not try this version of butter garlic crab tonight? I'm sure yung mga nanonood, nagkikrave na kayo ngayon, try it tonight. Hindi naman mahirap hanapin yung mga ingredients. Pwede naman kahit isang crab lang kung mag-isa ka lang, 2 crab kung 2 kayo. Splash it with lemon bago nyo kainin para magkaroon ng freshness. And you're good to go sa isang bowl ng mainit na bonggang kanin. Yes, is it yummy? Happy siya. Happy siya sa crab niya. Thank you guys for joining me today here at Judy's Kitchen for another fun episode. I hope to see you again all next week for another episode of Judy's Kitchen. And please don't forget, always be grateful, be kind, and to always pay it forward. God bless you all. Bye! Let's see nga kung nai-embarrass pa tong baby na to. Tingnan nga. Na-embarrass ba? To. Wala siyang choice. Asan choice? Sa bahay lang siya pwedeng puntahan kung may gusto pang manligaw sa kanya. Close up kay Daddy. May lunch na! Okay.